back sa aking YouTube channel. And for today's video, mag-unbox tayo! And ito yung ito yung DJI na Osmo Mobile 3. So, by the way, this is not sponsored. Order ko siya sa Lazada. Meron din siyang instruction dito. So, this is from Jet Commerce, fragile, handle with care. So, no video, no refund, or no replacement. Please take a video while opening your parcel. All sides of parcel must be shown during the unboxing. If your order is incomplete or damaged, send the video to yan. So, nilagay nila yung email address nila dito in case na may damage. Ayan, ginat-ngat na siya ni Luffy, pero ito lang, fully sealed. May nakalagay din dito na void if unsealed. And as you can see, may sunburn ako, kaya ganyan yung itsura. Hindi masyadong malinaw yung lighting ko kasi kita nyo na grabe talaga yung hindi to blush on, pistisa. Ito yung nangyari sa akin. Galing kami ng Padre Burgos, Quezon, dun sa bahay ng barkada namin. And then nagstay kami dun for 2 days. And ito yung nangyari. Kung sana mag-vlog, kaya parang super in the moment ka. And then kasama din namin si Luffy. Kaya medyo mahirap mag-vlog kasi may alagang doggy. But anyways, buksan na natin. Dito ka, ni? Dito ka. Hindi ko naman makikita eh. What? Nagbibigil na ako. Ang hirap naman buksan. Ito yung nasa loob ng box. Merong isa pang box. Then, feeling ko ito na yung DJI Osmo. Open natin to. So, ito yung manual. Hoy! Doy! Charger, Type-C, strap. What is this? Bag. So, isi-set up muna namin. Guys, medyo mabagal yung wifi and hindi kinakaya ng data yung pagda-download ng DJI na Mimo app kasi yun yung para ma-activate yung gimbal. Tuloy ko na lang bukas yung video para ma-fully activate na yung DJI Osmo. Ititest na rin natin siya for tomorrow. So, see you guys tomorrow! Bye! The next day. Hi everyone, and we're back after the next day and deactivate na natin yung DJI na Osmo Mobile. So, attach the phone. Wait until it's solid green.
So, na-order namin to sa Lazada for 3,999. And, ang magbabayad nito si Arnold. Na kasi supposedly last year that bibili na ako nito. Pero since pandemic nga and hindi naman nakakalabas, sabi ko, wala rin namang sense kung bibili ako nito. And nakita nga niya na nasa add to cart ko na siya sa Lazada. So, sinabi niya, orderin ko na. So, sobrang excited na akong magamit siya for our next trip. Pero as of now, dahil under pa rin ng lockdown, ganyan, hindi pa rin naman makakalabas-labas and hindi pa rin safe. Also because of the Delta variant. So, magagamit ko siya in the future. For now, magagamit ko siya dito sa bahay pag may siguro pag sinipag na mag-vlog, and kapag may mga event na pwedeng pag may chance na makapag-vlog ako. So, gusto ko lang mag-thank you sa husband ko kasi siya talaga yung nagsabi na bilhin na namin to and siya magbabayad nito. So, thank you guys for watching. See you on my next video. Bye!